Good morning everyone and welcome back to another vlog. Ayan, puti ko naman. Hey everyone, welcome back to another vlog. In today's video, we're here in Baguio City and this is our first day. We're here in La Pareilla Cafe and Grill and we're just having our breakfast. I'm with Jury, of course. Hi, good morning. We haven't taken a bath yet. And I'm also with Winston, Hi guys. our Alaska guy, and Alenster. No ligo day. Alenster, say hi. Hi. Napilitan siya, guys. So I'll show you the place. It's so pretty. It's a view. It's quite fun. I like it. And I don't know kung makikita nyo na parang nag-fog yung ano ko. Pero wala. Hindi siya nakikita. So cozy here. Muulan ngayon dito sa Baguio. It's kinda raining but it's still a nice weather kasi malamig. Malamig naman talaga sa Baguio but pas pinalamig niya pa because it's raining. So later I'm gonna show you our room because the reason why we're here in La Pareilla Cafe and Grill because see that building, that blue building, that's going to be our room for our, oh my gosh, for our Airbnb. So I'll show you our place later. Okay, so see you guys later. Kakain muna kami at mag-photoshoot ng very live. Jury kanina, besh, sa'yo. Kulay mo ng gray. Ano yun? Baka daw pwedeng magpa-deserve siya. Mag? Magpapa-deserve daw siya. Dahil nasa Baguio daw tayo. Anong reserve mo? Oo nga. So guys, we're just having our coffee. Actually, hindi ako mahilig Papakulay ako kay Kuya. But since we're in Baguio, so ang lamig, so we need coffee. Gusto ko nga It's not just a coffee, it's a hug. ganito. Well. Tayo sa Alright, you guys, my food is here. So it's bangus, boneless belly ba to? Yeah. And then I requested na scrambled yung egg because hindi ako mahilig sa sunny-side up. So yeah. And then Jury's breakfast is what's that? Crispy corned beef. Uy, yung katrabaho ko dati sa Yeah. And then yung dalawa, ano lang siya, hot choco. because my titis. Balik tama ba? Yeah. Titis eh. And then Winston is so busy uploading on social media accounts, you know, that's Ang okay, I'm just sarap. gonna eat. Hey guys, we're now here in our Airbnb and kasama namin si Miss Imelda po, ano? Yeah, si Mami Imelda. So, dito na kami. Ang cute ng ano. So, magro-room tour tayo later. So, ito lang. Explain niya lang sa amin yung mga ano dito. Okay. Kusina. So, mamaya na tayo mag-room tour. Oh my gosh. Pasok ka muna. Ang cozy. Oh my God, guys. I like it. So, mamaya na tayo mag-room tour, okay? Ay, parang mas maganda. Ang ganda. Sobrang fresh. Siya tignan. So, wait lang, guys. Hello guys, so we're now here in our Airbnb and I'm so excited to share with you our room because it's so cozy. I'm telling you guys, it's so nice, it's so cozy and refreshing yung view. So let's go! This is our room, so Tracy and let's go. So, pagpasok mo, makikita mo ang hallway, tapos ano siya mga mini Hey, Winston, can you please can you please stop the music? Baka makapiright kasi ako. Pa-stop muna ako ng music. Thank you. So, alright.
So let's continue. So ito, may mga paintings dito. Ayan, sa hallway. Tapos, on the left side, this is the kitchen. So pwede kayong magluto. Actually, kailangan ko ng camera girl. Mayroon ba, wala, may ginagawa ba kayo? Please. So on the left side, makikita nyo dito yung kitchen. So, pwede kayong magluto, may mga gamit na dito. Ito yung lomi kahagabi sa Good Taste. Ayan, dalala pa namin kasi sayang naman. So, come here. Ayan, so sobrang kompleto siya. Meron tayong mga plato and baso, ganyan. Tapos may rice cooker din, oven and everything. As you can see, kasi ito yung lababo niya. Kita mo yung lababo. Tapos ito. This is, oh, meron pang mga ketchup, condiments and everything here. Then this one, what's this? Ah, nakalock siya. Stock room. So let's go. Right, okay na tayo sa kitchen. So pagpasok mo dito, ito yung tubig. Para makikita mo si Alaska. Kita mo sa Alaska Pearl. Tapos, ayan na, ito yung living room mismo. So dito muna tayo, ito yung kanilang dining table. So ganda. Then this is yung unang comfort room. Nasa loob si Jury kasi hindi na kinaya. Ang tawag ng nature, alam niyo naman. And of course, di mawawala ang OOTD. Come here, Alistair. Ang OOTD natin na mirror, di ba? Anong tawag sa ganitong mirror, yung buong mirror? I don't know. Full mirror. Full mirror. Tapos, ang mga tayo. Tapos, yan, ito yung chinelas na nagpalit muna kami. Chinelas. And, this is, para kami rin ito na sofa bed, no? Sofa bed. Sobrang cute, right? Sobrang ganda ng nila. Sobrang aliwalas dito, guys. Then, dito naman, may upuan din. Tapos yung TV and, of course, meron silang Wi-Fi. Free Wi-Fi. Tapos, labas tayo dito bago tayo pumasok sa room. Ang ganda ng view namin. Sorry! This is our view. Our view is the ano tawag dyan? I don't know. Basta. Oval. Oo. Ayan siya. Tapos, papunta dito. Ito yung aming room. So, muna tayo dyan. So, let's go, guys. So, dito na tayo sa room. 1, 2, 3. Sobrang aliwalas. Alam nyo, dapat 8 ata kami ngayon or 7. Pero, hindi nakasama yung iba. So, hello, Emski, Miko, and Donna. And of course, Maris, thank you so much. Kasi ikaw yung nag-sponsor ng Airbnb namin. Thank you! Miss ka na namin. So, ito, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5 na beds. Pero 4 lang kami. So, yung isa nilagyan namin ng mga gamit namin. Nandito siya. At pakita mo yan. Of course. Sobrang aliwalas, di ba? So, ito yung daan naman palabas. Tawiran siya nung kaninang sa may sala. Tapos, pwede ka rin itong kumain, ganyan. Right. Kunin mo ako dito ng isang lang. Ang parang ganito. Okay lang kahit naka-video, screenshot ko nila. Tayo dito. Ano to? Ito yung, Hair dryer. may hair dryer, yung blower nila din. Towels. Tapos ito yung mga bath soap. Ano yun yung nag-charge? Then ito yung salamin nilang isa, guys. Tapos dito naman yung walk-in closet. Pwede ka mag- Dapat pala dito yung mga gamit natin. So ayusin namin yung mga gamit namin dito later. Pasok ka dito, Alistair. Ayan siya, ganyan siya niya. Ayan, pwede kayo magsakabit ng mga damit and everything. Kasi ito yung ibang Turn on the gamit. lights. Tapos ito naman. Ang ganda dito sa CR. Ito yung kanilang isang comfort room. Sobrang cute. Maliit lang yung shower room pero sobrang nice. Grabe talaga. Ang ganda, ang linis. As pagkakaalala ko, magkano ba yung natin dito? This is just one night, guys, sa parang 5,000 yata or 6,000 to. Pero sulit siya. Tapos nakakuha kami ng discount sa Airbnb. Thank you, Alistair, for the discount. Of course. So, yun lang. So, I think, yun lang, guys. So, thank you so much again for watching. I'll see you guys later. So, yun lang yung natin, room tour. Mag-thumbnail ka dito.
Thank you so Ano sino much. si Beshi natin? Okay, kasali siya. Ayan, dali, dali. Ganun kayo. One. Okay na. Thank you. Hindi yan eh. Thank you so much again, everyone. I'll see you guys later. Gagala na kami later. Thank you so much. Alistair. Tara na, maligo na. So, mag-aayos na kami. Ang ganda dito. Tingnan mo ang fresh Oo, na. tas ang ganda ko dito, grabe. Ah? Char.